Tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Jerica's Secret Files. Si Jericho na kinausap na lang ang kanyang nakadate through chat dahil hindi niya na kayang makipag-usap dito ng personal. Dahil sa kanyang traumatic experience sa kanilang first date. Biruin mo ba naman? Nakaamoy ka ng imbornal na hindi nang gagaling sa legit na imbornal kundi sa bibig ng dinate mo. Sayang, kamukha pa naman ni Heart Evangelista, facial features, Heart Evangelista, pero ang amoy ng bibig, imbornal. Lalaban ka ba sa makinis maputi kamukha ni Heart Evangelista? Kahit na mabaho ang hininga? Or, chat na lang. Ganon. Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Yana Mapagmahal. Hindi ko na naintindihan yung SPG dahil nakafocus ako sa mukha mo, DJ Rocky. Nakaka-blooming talaga pag nasa tamong tao ka, no? Na all. Charot with harot. Ako kasi nai-stress pa. Seryoso ba yan? Uya, pagpe-pray kita, huwag kang mag-alala. Nasa tamang tao ka, nasa mali ka mang tao. Basta ginusto mo na maging blooming ka at talagang inaalagaan mo ang sarili mo. May self-love ka, may self-care ka. Naniniwala ko, gaganda ka lalo. Hi na lang sa mga taga-daet na nanunood sa live. We thank you so much. Ito naman sabi ni Darwin Russell, dapat kasi before kissing, make sure na naka-toothbrush either ikaw siya o kayo pareho. Pero hindi mo naman malalaman kung hindi niya gawain ang mag-toothbrush or baka may bisyo siya na nakakaapekto sa bibig niya. Ano naman bisyo niya? Magmumog ng imbornal, gano'n? Grabe naman yung bisyo na yun. Charot with harot. Oy, pero sabi nila, if you are a smoker, merong part ng bibig mo na nag-i-stay doon yung chemicals, tapos nagiging basic na amoy na siya ng bibig mo. So, merong epekto sa amoy ng hininga mo yung paninigarilyo mo. Yun po ay sabi nila. That's why, pag meron tayong smoker na nakakausap, parang may sinasabi agad sila sa atin na, by the way, kakayosi ko lang . Or kung hindi man ganun, after nila magyosi, nag-mint sila, or parang nagkikendy sila. Pansinin ninyo, may ganun, or gum, para malesen yung amoy ng sigarilyo sa bibig nila habang nakikipag-usap sila. And there are people na hindi gustong makaamoy ng sigarilyo, ha? Pero, gusto yung feeling na may nagpapausok sa kanila. Charot! Winarot! Anyway, eto naman ang sabi ng ating expert commentor na si Brian Mariano. Take it away. Good day sa'yo, DJ Rocky. Good day. Masasabi ko kay Jericho o sa iba pang nakaranas ng ganyan, dapat ganito gawin nyo. Miski ako nakaranas niyan na nakalikan ko bad breath. Uy! Halikan nyo sa tenga, sa bato, sa balikat, sabay hawak ng bundok niya, tapos hiyayin mo siya sa motpot o kahit sa bahay na lang nila. Tapos pagpunta nyo doon, sabay kayo maligo at mag-toothbrush. Yun, babangin na ang hininga niya. Tsaka niya makipagsagupaan hanggang sa makaraos kayo. Yan ang eksperto kong gawain.
Yun ang DJ Rocky. Salamat. Iba talaga pag based on experience, no? Masyadong malawak ang suggestion, but it's very practical. Oo nga naman, pwede ka namang humalik sa ibang bahagi. So, pwede kang humalik sa noo. Medyo pang ilang base na ba yung tenga at saka yung leeg? Tsaka batok. 'Di ba parang medyo masyado ng pang ano 'yun pang intermediate level. Dapat nandoon ka pa lang sa basic. So, siguro noo, ganyan, o kaya kamay, 'di ba? Parang lola lang. Tapos parang pag G naman siya, o diba, yayain mo na. Tapos that's the time na may libre naman na sabon, may pang-hygienic naman doon ng mga materyales. So, yun, ayain mo mag-toothbrush kayo ng sabay. Ganun. Yan ang expert comment ni Brian Mariano. Maraming salamat. Ito naman ang sabi ni Keisuke Arone Sato. Magandang hapon, DJ Rocky. Andito kami ulit nakikinig. Dalawa lang po ang masasabi namin dyan. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yan nga po ang sabi ng tambalan. Sa'yo, boy, iparinig mo sa girl mo. Baka sakaling makaramdam. Sabi po yan ni Keisuke Sato. True. Pwede naman parinig-parinig lang. Pero kasi minsan, insensitive tayo eh. We are so blinded by our own actions na feeling natin perfect na tayo. So baka feeling niya wala siyang kapintasan sa sarili niya. Ay, o di kaya naman talaga nakalimutan niya lang na mag-toothbrush nung araw na yun. Or baka ikaw talaga yung may problema kasi saan ba malapit yung ilong mo? Di ba sa sarili mong bibig? Hi kay Ernesto Nogiboy Acha Jr. na nagsasabing, mahal kong DJ Rocky. Naku, mahal daw ako. Wala ngang bigay dyan. Charot. Harot. Para kay sender, dapat wag siya kaagad ma-turn off kung mahal niya yung girl. Dapat idaan niya sa regalo kung anumang ayaw niya sa mabahong yun. Pwede naman yan ma-repair. Yun lamang po, DJ Rocky. I love you from Ernesto Nogibo Acha Jr. Anong magre-regalo ka na turn off na nga sa umpisa eh. Anyway, heto naman ang sabi ni Miggy. Ayan, watching your live now. Super ganda niyo po. Shoutout kay Migs Edades from Pasig. Thank you, Miggy. Hi kay Borgie Garcia na birthday ngayon. Hi kay Charles Sancho na nagsasabing toothbrush din. Pag may time, kung hindi sapat ang toothbrush, merong toothpaste, meron pong mouthwash. Uy, meron din nga ngayon yung parang electric toothbrush. Alam nyo ba yun? Hi kay Bobby D. Ako na walang pakialam kahit amoy basura pa ang bunganga niya. Ang mahalaga, may mangyari sa amin lalo na pag sobrang ganda niyan. Sabay na lang kami maligo at mag-toothbrush. Masarap din sa shower ang makipagbakbakan from Bobby D. Eto si Bobby D, likas na maniak. Charot, widarot. Eto naman sabi ng ating kabisyo na si Bernard Laureas. Best foot forward always kasi tayo para sa first dates. Which is normal naman. Pero syempre, kailangan magmumog. Kailangan mag-toothbrush para hindi naman ma-turn off ang ka-date mo. Kung po pwede nga 5 times a day mag-toothbrush para walang makalusot na baho sa iyong bibig. O, ito naman sabi ni Marvin Mark Bautista aka ang Marites na tsaka. Take it away. Magandang hapon, DJ Rocky. Hapon. Live mula sa San Juan, Batangas. Ay nako, para sa ating letter sender ngayon, nako. Bad bread ang usapan. Nako, Diyos ko day. Pag yan naamoy, tsak, ikay mananaghoy. Grabe. Amoy daing yang hininga. Nako, Diyos ko. Paalala lang. Laging mag-toothbrush araw-araw, gabi-gabi. Kaya dapat laging mabango ang hininga para hindi kayo maghiwalay, kayong mag-asawa. Tandaan nyo yan. Ay, mag-asawa lang ba may pang-bad breath? Mabati sa Tropang Sikat at sa Team Rocket here. Especially, may sa AFP NBAI Finance Division na may outing ngayon live mula sa San Juan, Batangas. At syempre, sino pa ba special sa buhay mo? Si August Rush. Pa-video greet daw. At pwede ba magpa-video chat daw sa'yo ngayon? Kaya DJ Rocky, salamat mula sa San Juan, Batangas. Thank you so much, Marvin Mark Bautista. Ibang klase ang iyong pabati, no? Actually, pabati siya na may konting comment para sa SPG Secret File.
Charot to with darot. Hi kay Myra Dar, Gilmert Rami. Pabati daw sa AA Aluminum Glass Rod Rami. Hello, mabuhay po kayong lahat. At ang dami pang nag-comment sa ating SPG Secret File for this afternoon. Sabi ni Erwin Kabakang, last na to babanggitin ko, gawin yung bonding ang pagtutoothbrush kung mahal mo, turuan mong magsipilyo. Kaya lang nga kasi hindi pa umaabot dun sa pagmamahal First date pa lang. Okay, so sa lahat ng mga single out there, nasa dating stage or nasa dating season nila, eto as a serial dater in the past. Hoy, take note Take note lang, ang DJ Raketera po ninyo, hindi nagpapahalik hanggat hindi ko jowa. Wait lang. Sabi natin, magdinilay-nilay na tayo. Hindi na tayo magsisunungaling Charot lang, with darot. Eto na yon. Seryoso ako sa sinasabi ko. Magawa kayo ng rule para sa sarili ninyo. 'Di ba? Para sa mga kababaihan out there. Okay. Maganda kung meron kayong parang boundaries para sa sarili nyo na just in case hindi pa kayo jowa, hindi kayo magpapahalik. Pwede kayong makipag-holding hands pero hindi kayo magpapahalik. Kung sakali maging mag-jowa na kayo, dahil tayo magpapahalik ka. Or pag sinagot mo na. Kasi, at some point, medyo nag-gauge na yung isa't isa kasi nakipag-date ka na dun sa tao or nagpaligaw ka na. Unlike kapag first date nyo pa lang, sobrang babaw pa ng mga nararamdaman nyo para sa isa't isa or wala pa talaga kayo nararamdaman para sa isa't isa. So, walang, alam mo yun, connection or parang walang invisible thread na makapag-uugnay sa inyong dalawa para masabi mo na this quote-unquote relationship is worth fighting for. Parang wala pang ganun. So, early on, dating, mas maganda na maging handa ka. Oo, na just in case na maamoy ka sa tagiliran mo or parang just in case na lumabas kayong dalawa, diba? Just in case na ibeso ka niya, not necessarily sa lips ka niya halikan, mabango ka. Rule of thumb yan. Pag nakikipag-date ka, mabango ka dapat. Lahat ng parte ng katawan mo mabango. Unless, 'di ba, meron kang gustong protektahan. Sabi ko nga sa inyo kanina, off the air. Ito para sa mga nanonood kanina. Alam nila yung sinasabi ko online. Ito para sa benefit ng mga wala sa online namin kanina. Ito sabi ko, yung isang friend ko, ang tactic niya sa first dates or first few dates nila nung naliligaw sa kanya o dinidate niya, ang ginagawa niya, nagsusuot siya ng pangit na underwear. As in yung minsan butas-butas or wala ng garter, bacon na yung garter. Alam niyo yun? As in hindi na presentable na underwear. So that hindi niya raw maisip na ibaba kung ano man yung dapat ibaba kasi ang tsaka ng underwear niya. So that is her strategy for her protection na hindi ibigay kung ano man yung hindi dapat binibigay during the first stages of dating. So yun yung kanyang tactic. No? So, para naman sa mga kabisyo natin out there na ayaw magpakis sa first date, huwag niyong ibubuka, diba? Yung bibig ninyo kung ayaw magpakis. At huwag niyong hayaang lumapat ang labi ng dinidate ninyo kung ayaw ninyong magpakis. Ganun lang kasimple. Pero yun nga, for you to be able to really be there and be, alam mo yun, good in the eyes and in the nose of the people who you date, mas maganda na hygienic ka. Mas maganda na parang nagtutoothbrush ka, lagi kang ready, may dala kang breath spray. Actually, normal naman yan Dapat basic, kailangan pa bang i-memorize yan? Dapat mabango hininga mo all the time. Except nilang pagbangon mo, I don't think naman na merong tao sa mundong ito na pagbangon niya sa umaga, tapos 8 oras siya natulog, 10 oras siya natulog, tapos ang bango-bango ng hininga niya. Kung ano yung tinutbrush niya ng gabi, tapos kinabukasan ng umaga, ang bango pa rin. Parang I don't think wala namang ganong tao. Unless, mga 1 oras ka lang natulog siguro, tapos nandun pa yung diba? Yung ganun ba? Pero meron naman yung hindi naman sobrang baho ng hininga, diba? Pag natulog, tapos pagising,
kahit papano, okay naman yung amoy ng hininga yun. Sakto lang na amoy bagong gising. Yung ganun ba? Yung mga ganun tolerable eh. Pero yung amoy imburnal, tapos kagagaling nyo lang sa date, parang iba yun. So be ready. Toothbrush palagi, right after ninyong kumain ng steak or anything, baka may mga naiwang pantira-tira dyan. Kasi di ba, normal naman na gawain yun ng tao na kapag katapos niyang kumain, magtutoothbrush siya. Ako gawain ko yun na every time na makakain ako ng something, ayokong patagalin yung smell sa bibig ko. So, dapat mag-toothbrush talaga ako. Ganun. And kung hindi mo talaga kaya mag-toothbrush, breath spray o kaya mag-bubble gum or parang candy. Yan. Pwede yung mga ganun. Para iwas lang tayo sa mga bad reviews. Oo. May bad reviews yan. Baka mamaya vlogger pala, influencer pala yung dinidate mo tapos meron ka ng review sa TikTok account niya, diba? Dinate ko, bad breath, ganyan. Tapos sinabi pa yung background mo, diba? So parang iwas lang sa ganun. Good impression last, diba? First impression last, sabi nga nila. But not all the time. You can always redeem yourself. Pero sa ibang tao na nga lang naman. And we can always help, diba, other people to be more hygienic, no? So, pwedeng parang, amoy amoy steak ka, amoy wine ka, parang hindi natanggal yung amoy sa bibig mo. Yung mga ganun bang hirit, pwede yung mga ganun eh. No, not offensive, but somehow tells that person the truth. Na parang, amoy ka, pero deep inside talaga amoy imburnal, yung ganun. And kapag magjowa naman na kayo, nagiging komportable na kayo sa isa't isa, na kahit yung utot ninyo na napakabaho, diba? Gusto nyo pang pasabugin sa mukha ng jowa ninyo or partner ninyo because that's how comfortable you are with each other. Pero kapag unang stages of dating, yan, kailangan paunti-unti mo palang i-reveal yung sarili mo. Hindi pwede agad-agad na, boom, diba? Nagpasabog ka na agad ng utot mo, yung ganon. Kasi nga, again, hindi pa malalim yung connection ninyo sa isa't isa. So, what is there para ma-push yung lalaki na i-pursue ka at ano din yung meron din sa lalaki na i-pursue ka, ganyan. Hindi pwedeng ganda lang kabisyo. Dapat may hygiene din po tayo. Naglilinis tayo ng katawan at meron ding laman ng ating mga utak, diba? Pero sa mga lalaki, dapat may laman din po. Hindi lang yung mga utak, hindi yung bulsa, diba? Charot with harot. Anyway, kabisyo, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Break. You're still with me, DJ Rak, and you're listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Rom's SPG Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!